Magandang gabi po lahat sa iyo lahat mga kaibigan sa mga oras na ito. Ako po ay nagpapasalamat dahil pinaunlakan niyo po ang aming imbitasyon na kayo po ay manood sa aming live streaming, lalo't higit sa aming pong series na gagawing pagbibigay o pagpapahayag ng salita ng ating Panginoong Diyos sa panahon ng ganitong pagkakataon na tayong lahat ay nakakaranas ng kahirapan. Mga kaibigan, sa gabing ito, nais ko pong magbigay sa inyo ng ilang mga pangungusta o pahayag mula sa banal na salita ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat tayo pong lahat sa gabing ito o sa panahong ito ay nakakaranas ng ganitong kahirapan. Alam niyo po, ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos na bagaman tayong lahat ay nandito sa ganitong sitwasyon, tayong lahat ay nakakaranas ng mga kahirapan sa buhay natin, nagpapasalamat pa rin ako sa ating Panginoong Diyos sapagkat patuloy na ang kanyang biyaya ang pinagkakulob sa bawat isa sa atin. At akin pong dalangin mga kaibigan na ganito rin ang inyong karanasan sa inyong mga tahanan, sa inyong buhay, habang kayo po ay nakikinig ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Ang tema po na ating pong pag-uusapan mula ngayong gabi mga kaibigan, ngayong pong April 17 hanggang April 25, gabi-gabi po, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ang tema po ng ating pag-uusapan ay walang iba kundi ang hope in times of crisis. No? So, bakit hope in times of crisis mga kaibigan? Sapagkat katulad ng sinabi ko kanina, tayo pong lahat ay nakakaranas ng mga iba't ibang pagsubok, no? Mga problema, karanasan sa ating buhay. Minsan nakakaranas tayo na wala na tayong makain or wala na tayong pera. Nakaranas ang ating lipunan, mga kaibigan, ng punong-puno ng kriminalidad. At ganun din, tayong lahat ay nakaranas ng mga natural na mga pangyayari, katulad ng pagputok ng Bulkang Taal noong nakarang January. At sa mga oras na ito, mga kaibigan, sa panahong ito, tayo pong lahat ay involved o tayong lahat ay kasama sa kahirapan ng tinatawag na COVID-19. So, itong mga ganitong kahirapan, mga kaibigan, ito po ay parang nakapagbibigay ng panlulumo sa ating buhay. Kaya ang tanong, meron pa bang pag-asa ang ating buhay? Meron pa, ano pa ba ang dapat na mangyari sa buhay ko pagkatapos ng ilang buwan o ilang taon? Ano ba ang mangyayari sa hinaharap? Kaya sa mga oras na ito, mga kaibigan, at least, no, ang salita ng ating Panginoong Diyos ay makapagbibigay sa atin ng pag-asa, tagumpay sa ating buhay. Meron po akong gustong ibigay sa inyo na kwento mga kaibigan. Ito po ay kwento, ito po actually ay pelikula noong 1997. Ito po ay sumikat na pelikula na hango sa tinatawag na patriotism. Okay? So ito po ang pelikulang ito mga kaibigan ay may pamagat na The Postman. Na kung saan ang gobyerno parte ng Amerika, mga kaibigan, ay nahaharap sa isang napakatinding pagsubok dahil sa mga bandido o yung mga nananakop. No? So, ang mga tao ay nakaranas din ng kahirapan. Sila din po, mga kaibigan, ay naka-lockdown sa kanilang lugar. Subalit, meron pong isang nakatakas na tao at siya po ay nagsuot ng kasuotan noong tinatawag na postman. By the way, mga kaibigan, ang postman, yun po ay, kung sa panahon natin ngayon, sila po yung mga tao na nagde-deliver ng mga sulat. Sabagay, sa panahon natin ngayon, wala na pong tao na nagde-deliver ng sulat, no? So, sa panahon ngayon, pupunta ka lang doon sa post office, kukunin mo yung sulat mo, o pupunta ka sa LBC o kung ano pa man, para kukunin mo ano yung dokumento o sulat. Sa ngayong kapanahonan, dahil sa technology, yan po ay hindi na po nararanasan. Pero nung unang panahon, mga kaibigan, mahalaga po sa kanila, sa mga tao, yung tinatawag na postman. Sapagkat ito po ang nagde-deliver ng sulat doon sa kanila. At dumating nga ang taong ito, mga kaibigan, doon sa isang lugar na kung saan yung mga tao naghihintay kung meron silang sulat. At mangyari, mga kaibigan, na totoo nga, merong daladalang sulat itong postman na ito doon sa mga tao, doon sa villagers, mga kaibigan, at nagbigay sa kanila ng pag-asa na ang kanilang gobyerno dahil sa sulat o dahil sa postman, mga kaibigan, nakapagbigay ng pag-asa doon sa mga tao na nakatira doon sa village.
Kaya nga itong mababasa natin sa screen mga kaibigan na isang lapid ano na ang title ay The Postman. Ang sabi diyan, he delivered a message of hope embraced by a new generation. So ito po mga kaibigan ang nagbigay ng pag-asa sa mga tao doon sa lugar na yon. Kaya sa mga panahong ito mga kaibigan, tayo po ay nakakaranas din ng mga kahirapan katulad ng kagutom, no? Kriminalidad, katulad ng binabanggit ko kanina. Ano pa mga kaibigan, pagkakasakit, tapos sa problema ng mag-asawa o sa pamilya mga kaibigan. Lahat pong ito ay nararanasan ng mga tao sa panahon ngayon. Subalit mga kaibigan, ang ating Panginoong Diyos ay nagbigay sa atin ng isang liham na kung atin lamang titingnan o kung atin lamang babasahin ang liham na ito mga kaibigan, tayo po ay makakaranas ng kapayapaan sa ating buhay. Kaya nga po ang title ng aking message sa mga panahong ito, sa oras na ito mga kaibigan, liham mula sa ating Panginoong Diyos. Ang tanong dito ngayon, may pag-asa pa ba? Paano ako makakapagpanagumpay? Gusto kong sabihin sa inyo mga kaibigan, ang good news sa panahong ito, na sa ating Panginoong Kristo, meron po tayong pag-asa. Kung kayo po ay nakakaranas ng tila bagang pagangpanlulumo sa inyong buhay mga kaibigan, tila panlalambot sa inyong pananampalataya, at tila bagang wala ng pag-asa, ang ating Panginoong Kristo ay handang tumulong sa bawat iyo sa atin upang tayong lahat ay bigyan ng pag-asa. So, ang sabi dito, no? Bakit nga ba? Ang tanong, bakit nga ba mahalaga na malaman natin ang liham ng ating Panginoong Diyos? Bakit napakahalaga ito sa buhay ng tao? So, meron pong binabanggit dito sa aklat ng Apokalipsis, mga kaibigan, no? Ito pong Apokalipsis or pahayag. Ito po mga kaibigan ay pinakahuling aklat ng Biblia. Meron pong binabanggit dito si Juan, no? Na sumulat nitong aklat. Ang sabi niya sa Kapitulo 1, talatang 3. Ang sabi diyan, mapalad ang bumabasa at ang nakinig ng mga salita ng propesiya. Bakit? Sapagkat ang sabi diyan sa pagpapatuloy, sapagkat ang panahon ay, ano, sa pagpapatuloy mga kaibigan, at tumutupad ng mga bagay na nangasulat dito, sapagkat ang panahon ay malapit na. Yun pala ang dahilan kung bakit mahalaga na malaman natin ang banal na liham ng ating Panginoong Diyos. Hindi lang pala ito na makapagbibigay sa atin ng pag-asa sa ating buhay, kundi ang ultimate dito mga kaibigan na dapat nating inaasahan sapagkat ang panahon ay malapit na. Maraming mga tao na naniniwala sa mga panahong ito na posibleng ang COVID-19 o ang pagkalat ng virus mga kaibigan, siya po ang tatapos o ang katapusan ng sanlibutan. Mga kaibigan, yun pang binanggit ng banal na kasulatan. Hindi ko tiyak kung ang COVID nga ba ang magtatapos ng history o kasaysayan ng sanlibutan. Pero ang mahalaga mga kaibigan, tayo pong lahat ay binigyan ng babala ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng kanyang propeta na si Juan. Na ang sabi niya, mapalad ang ano? Bumabasa at tumutupad. O, nakikinig at tumutupad sa mga bagay na nangasulat dito. Saan mga kaibigan? Sa banal na kasulatan. Sapagkat bakit? Ang panahon ay malapit na. So, meron pong sa ibang salin kasi, no? Pag sinabing mapalad, sa ibang pangungusap, ang alam po natin, ang ating interpretasyon mga kaibigan, pag sinabing mapalad ay maswerte, no? So kung atin pong bibigyan ng tinatawag na evaluation or interpretation pag sinabing maswerte, ang kadalasan na inisip ng tao, maswerte dahil nanalo sa loto, no? O kaya naman maswerte na nakapulot ng ginto. O kaya naman maswerte dahil may mga bagay na dumating sa kanilang buhay. Pero mga kaibigan, ang mapalad na sinasabi sa banal na kasulatan, walang iba kundi ang ano, tinatawag na maligaya. Alam niyo po ang root word ng tinatawag na mapalad or blessed sa Griegong salita mga kaibigan. Ang ibig sabihin ay ano, maligaya, masaya, no? Hindi yung dahil ikaw ay sinerte dahil ikaw ay nanalo sa loto, hindi po mga kaibigan. So, dito po sa Biblia, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na mapalad ang isang tao kung siya ay bumabasa ng salita ng ating Panginoong Diyos. Pansinin po natin ang
ang talata, mga kaibigan, na sinasabi sa Biblia. Ang sabi diyan, mapalad ang ano? Number one, bumabasa. Hindi pala dahil ikaw ay nanalo sa loto, no? Sapagkat alam niyo po, itong mga kayamanan dito sa lupa, iiwan nito dito pagdating ng ating Panginoong Kristo. Kung lahat ay wawakasan ng mga bagay dito sa sanlibutan, lahat ng mga pera, pinaghirapan, inipon, ginto, lahat ng mga ari-arian natin dito sa lupa, mga kaibigan, yun po ay mawawala o magwawakas. Kaya ang hindi lang po magwawakas, mga kaibigan, ay walang iba kundi ang ating ano, relasyon sa ating Panginoong Kristo. Walang iba kundi saan? Sa pagbabasa ng banal na kasulatan. Kaya ang sabi diyan, mapalad ang ano? Bumabasa. At hindi lang bumabasa, mga kaibigan, mapalad ang nakikinig. Kaya sa gabing ito, kung ikaw ay nakikinig sa ating pong presentation sa pag-aral ng salita ng ating Panginoong Diyos, kayo po, mga kaibigan, ay mapalad. At hindi lang, mga kaibigan, no? Meron pong tatlong bagay kasi ito. Mapalad ang bumabasa. Pangalawa, mapalad ang nakikinig. At pangatlo, mga kaibigan, tumutupad, no? Hindi lang sa nakikinig tayo ng mga salita ng propesiya o ng banal na kasulatan, kundi tumutupad sa mga bagay na nangasulat dito. Bakit? Sapagkat ang panahon ay malapit na. Opo, mga kaibigan, ang ating mundo ay magwawakas po, no? Ang kahirapan, ang mga pagkakasakit, ang mga kriminalidad, lahat ng mga karanasang hindi magaganda dito sa lupang ito, mga kaibigan, wawakasan po ng ating Panginoong Kristo. Ano nga ba ang kahalagahan ng Biblia sa buhay ko? Bakit nga ba ito mahalaga sa akin? Paano ito makakatulong sa aking tagumpay, lalo na sa kaligtasan? Dito po, mga kaibigan, meron po tayong mga ilang mga halimbawa kung bakit mahalaga ang Biblia sa buhay natin. Ang sabi po dyan, una, sa mga awit, kabanata 11, ay hindi po 11, 119, hindi ko alam kung paano Tagalogin ito. 119, no? 119, yan. Yeah. 119, ang talata nito ay 105, ang sabi dyan, ilawan sa aking mga paa ang salita mo, ang sabi dyan, at liwanag sa landas ko, no? So, unang kahalagahan, mga kaibigan, kung bakit mahalaga sa atin ang salita ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi dyan sa talata, ang Biblia daw, no? Ang salita ng ating Panginoong Diyos ay nagsilbing ilawan sa aking mga paa, ang sabi ni Salmista David, at liwanag sa aking landas o sa aking nilalakaran. So, halimbawa, mga kaibigan, ito pong aking ilustrasyon, no? Halimbawa, ikaw ay naglalakad sa isang napakadilim, no? Ikaw ngayon ay pupunta sa isang lugar na napakadilim. At talagang wala kang makita ni anino, hindi naman anino, ningning ng bituin. Wala kang makita. Naranasan niyo na po ba ito, mga kaibigan? Ako po, naranasan ko na po ito. Isang beses ako po ay nakatira doon sa isang dormitory nung ako ay nag-aral po doon sa amin, sa probinsya namin, sa isang state university. Ako po ay nakatira sa isang dormitory. Nagkayayaan ang magkaibigan na kami ay mag-jogging madaling araw. So gumising ako ng alas 4 ng madaling araw, mga kaibigan. Sa aking pagkising, talagang walang ilaw talaga, talagang sobrang napakadilim. Napakakitig ng daanan. Alam niyo po ang nangyari, mga kaibigan, ang aking tuhod ay nagkabangga-bangga man din doon sa mga upuan. So, kung sakaling, halimbawa lang ito, mga kaibigan, no? So, wag niyo itong seryosuhin, no? Halimbawa lang, ikaw ngayon ay naglalakad sa isang daanan na makitid, tapos sa kabilang banda, dito sa kanan mo, ay bangin, sa kaliwa mo ay bangin, walang kailaw-ilaw. Subalit, doon sa dulo ng iyong paglalakaran, yun ay buhay na walang hanggan. Ano ang kailangan mong gawin upang ikaw ay makalampas doon sa daanan na dinadaanan mo? No? So, simple lang, mga kaibigan, no? Kung matalino ang iyong pag-iisip, simple lang po ang kailangan mong gawin. Dapat ikaw ay magkaroon ng flashlight. Ano mang klaseng flashlight na yan, no? Headlamp or sulo, no? Katulad nito, sulo, no? Kailangan nyo po ito, mga kaibigan, upang kayo ay ano, makapagpapatuloy ng iyong paglakad doon sa dulo na kung saan ang dulo nito ay walang iba kundi ang buhay na walang hanggan. So ganun, mga kaibigan, tayo pong lahat ay naglalakad ngayon sa mundong ito na madilim. Madilim dahil sa mga kasalanan, madilim dahil sa kahirapan, pagkakasakit, kriminalidad, lahat ng mga kahirapan dito sa mundong ito, mga kaibigan, tayo pong lahat ay nakakaranas ng kadiliman. Subalit, ano po ang makakatulong sa bawat isa sa atin?
walang iba kundi ang salita ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi doon sa Biblia, ano nga ang sabi mga kaibigan? Ang salita mo ay ano? Lampara, ilawan sa aking mga paa at nagsisilbing liwanag habang ako ay naglalakad sa aking landas. Pangalawa mga kaibigan na mahalagang punto, no? So, itong salita ng ating Panginoong Diyos, ito po yung liwanag ng pagkakilala sa kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos. Pangalawang kahalagahan mga kaibigan, ito po ay makikita sa aklat ng Mateo, kabanata 4, ang talata nito ay 4. Ganito po ang sinasabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, no? So, tayo pala, hindi lang pala tayo sa tinapay kung ating pong i-contextualize ang talatang ito mga kaibigan sapagkat sa panahon ng ating Panginoong Kristo, ang basic na commodities nila ay walang iba kundi ang kanilang basic na pagkain ay tinapay. Sa atin ngayon ay kanin, no? So, merong ibang salin sa Biblia na ang sabi diyan, hindi lang sa pagkain nabubuhay ang tao. So, hindi lang pala tayo nabubuhay sa pagkain na ating kinakain, hindi lang tayo nabubuhay sa tinapay man yan, or kanin man yan, o anuman yan na ating kinakain, ang sabi ng Biblia, hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi, ang sabi dyan sa pagpapatuloy, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng ating Panginoong Diyos. No, another illustration mga kaibigan, para maintindihan natin, kayo po ba ay nakaranas na magutom? No? Ako, alam nyo, nung ako ay estudyante pa lamang sa Adventist University of the Philippines. Ako po mga kaibigan ay working student. Meron ngang mga biro-biro kasi talamak pa noon sa panahon ko yung mga fraternity. So, ang sabi ko ako, meron din akong frat. Ang frat ko ay frating gutom. So, yun mga kaibigan. So, nakaranas na po ba kayo na magutom? Ako, naranasan ko na rin na magutom mga kaibigan. So, doon sa aking karanasan, di ko alam kung ilang araw kayong nakaranas ng gutom, pero ako, hindi pa naman ako nakaranas ng dalawang araw na gutom, mga kaibigan. So, at least buong araw, naranasan ko na ako ay hindi nakakain. Pero doon sa aking karanasan, base sa aking karanasan, kung kayo ay nakaranas din po ng pagkagutom, mga kaibigan, siguradong iba din ang iyong pakiramdam. Siguro, kung katulad mo ang karanasan ko, masakit din ang tiyan, nanlalambot, nanghihina, at hindi halos makagalaw, hindi makabuhat ng mga medyo mabibigat na mga bagay. Sapagkat bakit? Wala po kayong lakas, no? So ganun po mga kaibigan, kung hindi tayo nakakain ng physical na pagkain. Pero ang pinag-uusapan po natin dito mga kaibigan, no? So ito pong mangyayari pagka ang tao ay tuloy-tuloy na hindi makaranas ng na hindi siya makakain, walang iba kundi ano, mamamatay talaga ang tao. So ganun din mga kaibigan ang ating mga karanasan, no? Kung tayong lahat, ang sabi nga sa Biblia, na hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa ano, sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng ating Panginoong Diyos. Ibig sabihin, kung ang buhay po natin mga kaibigan na hindi po tayo nakakain, no? Ito po ay hindi po literal na kinakain natin ang salita ng ating Panginoong Diyos, kundi kung hindi po tayo nakakapagbasa ng Biblia, kung hindi po natin pinagnilay-nilay ang salita ng ating Panginoong Diyos sa buhay natin, posible mga kaibigan na tayong lahat ay malnourished, spiritually malnourished po tayo. Ang tanong ko sa inyo sa gabing ito mga kaibigan, kailan yung huling pagbabasa ninyo ng Biblia? No? Kung kayo ay hindi lamang makakain ng isang araw ng physical na pagkain, ganun din sa spiritual, no? Hindi tayo makapagnilay-nilay, makapagbulay-bulay ng salita ng ating Panginoong Diyos. Kung isang taon ka na hindi nakapagbabasa ng Biblia, mga kaibigan, siguradong ikaw ay nakaranas. Kung yun ay physical na pagkain, patay ka na ngayon sa mga panahong ito. Ganun din, no, sa ating pong pananampalataya, sa ating pag-asa, kailangan po natin ang salita ng ating Panginoong Diyos. Okay, so, kaya ang sabi dyan, mga kaibigan, okay, meron pang mga ilang mga kahalagahan, no, na dapat nating pansinin sa pag-aral ng salita ng ating Panginoong Diyos. So, sangayon sa 2 Timoteo, kabanata 3, ang talata nito ay 16 hanggang 17, ganito po ang sinasabi, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan. Okay? Saan? Sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtuwid,
at sa pagsasanay sa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap na sasangkapang lubos sa lahat ng gawang mabubuti. So ito po ang kahalagahan, mga kaibigan, ng salita ng ating Panginoong Diyos. Pansinin po natin ang sinasabi ng talata, no? Ang sabi diyan na ang banal na kasulatan, no, ay kinasihan ng ating Panginoong Diyos. Sa Biblia, God breath, or sa salin ng ibang English na salin, mga kaibigan, ang sabi doon na inspired, no? All scriptures are inspired by God. Pero ang tunay na lingwahe na ginamit, ito po ay hininga ng ating Panginoong Diyos. God breath. Pagkahininga ng ating Panginoong Diyos, mga kaibigan, atin pong bibigyan ng allusion doon sa Genesis, sa creation account, mga kaibigan, na ang sabi doon na ang hininga ng ating Panginoong Diyos ay nakapagbibigay ng buhay. Nung nilikha si Adan sa pamagitan ng putik, mga kaibigan, at hiningahan ang butas ng ilong, si Adan ay ang pinormang tao, mga kaibigan, ay nagkaroon ng buhay, walang iba kundi si Adan. So ganoon din, mga kaibigan, ang salita ng ating Panginoong Diyos, God breath, nakapagbibigay ng buhay sa bawat isa sa atin. Marahil tayong lahat ay patay sa ating espiritual na kalagayan. Ang salita ng ating Panginoong Diyos, mga kaibigan, ay makapagbibigay ng buhay sa bawat isa sa atin. So pansinin po natin, mga kaibigan, ang sinasabi sa Biblia, no? Ang sabi diyan na ang salita ng ating Panginoong Diyos ay mapapakinabangan sa pagtuturo. Kaya po tayo tinuturuan sa pamagitan ng salita ng ating Panginoong Diyos. Itong ating pong pagsasama-sama mula ngayong gabi hanggang sa April 25, mga kaibigan, ito po ay isang kaparaanan na tayong lahat ay natuturuan ng salita at aral ng ating Panginoong Diyos. Pangalawa, no? So ito po ay pagsasaway, no? So mayroon tayong mga maling ginagawa. Tayo po ay sinasaway ng banal na salita, ng banal na kasulatan ng ating Panginoong Diyos. Halimbawa, ang isang tao ay magnanakaw. So, yung magnanakaw na yan ay nakabasa na ang sabi sa Biblia, huwag kang magnanakaw. At siya ay nakinig doon sa salita ng ating Panginoong Diyos. Siya po, mga kaibigan, ay sinasaway, no, ng salita ng ating Panginoong Diyos. At pangatlo, ang sabi diyan, ang salita ng ating Panginoong Diyos ay mapapakinabangan saan? Sa pagtutuwid. Oh, mga kaibigan, dito po sa Pilipinas, ang dami po nating mga pamahiin, no? Ang dami nating mga paniniwala na parang hindi na akma doon sa salita ng ating Panginoong Diyos. Yun po ay tinutuwid ng banal na kasulatan. Maraming mga paniniwala yan, lalo't higit nung nakaraang linggo, mga kaibigan, di ba? Yung pong Holy Week, no? So maraming mga pamahiin tayong pinaniniwalaan na parang hindi po akma or hindi po in line doon sa banal na kasulatan. Katulad na lamang nung ako ay nasa Samar pa, naririnig ko sa aking mga kapitbahay, pagka Biyernes Santo, bawal daw ang kumain ng laing. Kasi yung laing, galing yan sa gabi, di ba? E pagka ang gabi ay hinahangin, umiiling-iling, baka daw ikaw ay umiiling-iling. So, maraming mga pamahiin, no? Bawal kang magwalis ng gabi, no? Pagkagabi, bawal ka daw magwalis. Bakit daw? Lalabas ang swerte. Parang iniisip ko, mga kaibigan, anong connection doon sa swerte at sa pagkapagwawalis? Bawal daw, kung ano-anong mga bawal. So lahat ng mga pamahiin na yun, mga kaibigan, na atin pong kinagisnan, yun po ay tinutuwid ng banal na kasulatan. Pang-apat, ito ang gusto ko, mga kaibigan, no? Pang-apat, ang sabi dyan, ang banal na kasulatan o salita ng ating Panginoong Diyos ay magagamit, may pakinabang saan? Sa pagsasanay ng katwiran. Kaya po, kung ang tao, kung tayong lahat, mga kaibigan, ay patuloy na nag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos, tayo pong lahat ay nasasanay sa katwiran ng ating Panginoong Diyos. Bakit? Sapagkat ang sabi doon sa talata, upang ang tao ay maging maging sakdal sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Sa banal na liham ng Diyos, ang Biblia, no? Ang sabi diyan, makakasumpong ang tao ng pag-asa. Opo, mga kaibigan, totoo po yun, ako po'y naniniwala. Na dito sa banal na kasulatan, dito sa Biblia, mga kaibigan, makakasumpong o makakakitang tayo ng pag-asa. Pag-asang higit pa sa mga material na bagay dito sa mundo, no? Pag-asa na higit pa sa kung ano-anong mga ini-offer sa bawat isa sa atin dito sa mundong ito. Kundi itong pag-asa na ito, hindi lamang dito sa material na bagay sa mundong ito, mga kaibigan, kundi
sa buhay na walang hanggan. No? So, paano masusumpungan ang tagumpay tungo sa buhay na walang hanggan, mga kaibigan? Walang iba kundi sa ating Panginoong Kristo. Ang ating Panginoong Kristo ang tutulong sa bawat isa atin upang tayong lahat ay maging ating makamtan ang pag-asa na dapat na mangyari sa bawat isa sa atin na ibinibigay ng ating Panginoong Kristo. Katulad ng sinasabi dito sa aklat ng Juan, kabanata 5, talatang 24, ang sabi diyan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, no? Ang nakikinig, di ba? Kaninang sa umpisa ng ating presentation, mga kaibigan, nakikinig din, no? Ang sabi dito ng ating Panginoong Kristo. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig ng aking salita at sumasampalataya sa kanya, no? Na nagsugo sa akin, ang sabi sa pagpapatuloy, ay merong ano, mga kaibigan? Tama ang inyong nababasa. Merong buhay na walang hanggan. At hindi darating sa kahatulan, kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. So ito po ang binabanggit ng ating Panginoong Kristo. Ang sabi niya, ang sinuman na dumirinig ng aking salita at sumampalataya sa kanya na nagsugo sa akin, ang sabi diyan, may buhay na walang hanggan. Maari lamang natin maranasan ang tunay na pag-asa at kasiyahan sa ating mga sarili kung gagawin nating makipag-ugnay ng malapitan sa Diyos sa pamamagitan ng ating pagbabasa, pag-aaral at pagsunod sa kanyang mga salita, walang iba kundi ang Biblia. Sa gabing ito, mga kaibigan, nais niyo po bang buksan ang iyong puso para sa liham ng pag-ibig ng Diyos? Mismo sa aking sarili, ako po ay nag-aanyaya sa inyo, saan man kayo naroroon, mga kaibigan, sa inyong mga tahanan. Kayo man ay nakikinig sa pamagitan ng iyong cellphones o television o anuman ang mga device na inyong ginagamit upang mapanood itong presentation, mga kaibigan. Ang paanyaya sa inyo sa gabing ito ng Banal na Espiritu, nais niyo po bang magkaroon ng pag-asa sa inyong buhay? Nais niyo po bang buksan ang iyong mga puso para sa liham, walang iba kundi ang Biblia ng ating Panginoong Diyos? Kung ito po ang inyong nais, mga kaibigan, nais ko pong pagnilay-nilayan ninyo ang mga salitang ito samantalang atin pong mapapakinggan ang awiting makalangit na ihahandog sa atin ng ating kapatid sa mga oras na ito. Sayang pamilya, Diyos ang pag-asa, ang salita niya ang gabay nila. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng Diyos sa inyo. Bawat tahanan, ikaw ang una at siyang sinusundan. Buhay mo'y ayusin, anak ay turuan, nang wag mawaglit sa kaligtasan. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan. Mapayapa at igaya sa buhay, ikaw ay maglingkod sa Diyos na buhay.
iyong pangunahan, ang iyong tahanan, ang pagsamba'y huwag kalimutan. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan. Yan mga kaibigan, no? Maraming salamat nga pala Sister Terry sa napakangandang minsay sa awit. Mga magulang, ito po ang paanyaya sa bawat isa sa atin mga kaibigan na lalo't higit sa ating mga magulang na nanonood o nakikinig ng ating pong presentation sa gabing ito. Huwag po ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng ating Panginoong Diyos sa atin pong mga anak. Sapagkat ako po ay naniniwala mga kaibigan na ang Biblia o ang salita ng ating Panginoong Diyos, ito po ay makapagbibigay at makapaghahatid sa atin ng pag-asa dito sa lupang ito. Tayo pong lahat ay manalangin. Dakila po naming Diyos sa gabi pong ito. Ako po ay nagpapasalamat dahil sa pagkakataong ipinagkaloob ninyo sa akin upang makapagpahayag ng mga aral mula sa banal na kasulatan. Akin pong dalangin o Diyos ang aking mga kaibigan na nakakapanood ng presentasyon ito. Na inyo po silang patuloy na tulungan at ang banal na Espiritu ang tumulong sa kanila upang kanilang mapag-aralan ang banal na kasulatan upang masumpungan nila ang pag-asa at ang pangako na nakasulat dito. Pagpalain niyo po ang bawat isa sa kanila sa mga oras na ito. Ito lamang ang hiniling sa pamamagitan ng pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. So mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panunood. Bukas ulit sa ganitong oras, tayo po ay magkasama-sama at muli nating pag-aralan ang banal na kasulatan at makapagbibigay sa atin ng pag-asa sa panahon ng kahirapan ng ating buhay. God bless sa inyong lahat.